Nag-level up ang movie night sa Pampanga matapos pangunahan ni Vice Ganda ang isang special black screening ng pelikulang Call Me Mother, isa sa top billed entries ng 2025 Metro Manila Film Festival nitong January 7 sa SM Cinema, SM City, Telebastagan. Punuan ang dalawang black screening sa Cinema 2 na may 109 seats bawat isa na dinaluhan ng media at invited guests. Patunay na kahit tapos na ang MMFF season, malakas pa rin ang hatak ni Vice sa audience, on-screen man o off-screen. Nagpasalamat si Vice Ganda sa mga Kapampangan na nagpakita ng kanilang suporta sa pelikula. Thank you very much for taking time to watch our movie. Maraming salamat, of course, sa aking Atchi, kay Riatan for bringing us together tonight here. At sana po nagustuhan niyo ba? Ang special screenings ay sponsored ng Beauty Derm Corporation sa pamamagitan ng President at CEO nitong si Ray Anicoche Tan. Bukod sa suporta sa pelikulang Pilipino, ipinakita rin dito ang solid partnership ni Vice bilang Beauty Derm Belle Dolls Ambassador at kung paano nakakatulong ang brand-backed initiatives para dalhin ang kalidad ng Filipino films sa regional audience. Yearly talaga. Pag ganitong MMFF, lahat ng alaga ko halos ay may entry sa MFF. So, dahil nga kakauwi lang natin, nangako sa kanila na pagbalik ko, ay magpapa-black screening tayo. Sa pelikula, ginagampanan ni Vice ang karakter ni Twinkle, isang queer single mother at beauty pageant coach na kasalukuyang inaasikaso ang legal adoption ng kanyang foster son na si Angelo. Pinuri ang performance ni Vice na kinilala bilang Best Actor sa 2025 MMFF Awards. Naipakita dito sa pelikula na hindi lang ito comedy, kundi isang heartfelt story about family, love, and identity. This is Patricia Mamangon on the spot.